guys! Welcome back to my channel. So ngayon gagawa tayo ng mini turon with mango. Paggawa nito, kailangan natin ng saging. Siguraduhin po ang bibiling saging na yung medyo hinog na po or yung hinog na talaga para mas masarap kasi matamis na yun. So yan, hinog po yung binili ko. So lahat to babalatan natin. So pagkabalat natin, ito magiging itsura niya. After mabalatan ng mga saging, hatiin natin ito lengthwise. Pag malaki, 3 hati. Pagka hindi naman ganun kalaki, 2 hati. So guys, itong recipe gagawin natin is hindi siya usually ginagawa at talagang pisto ng turon. So, pwedeng-pwede itong pang business sa mga nagbi-business dyan, mga moms na papshi na gusto makatry ng panibagong recipe para mas maging patok. Kasi diba, pagka bago, yun yung mas gusto ng mga tao. So, kung nag-iisip kayo ng kakaibang recipe, isa na po ito sa perfect recipe na pwede nyong gawin at napakadali lang mga momshi and popshi. Napakadali na, tapos budget friendly pa. Ilalagay ko po sa description ko yung costing at saka yung mga ingredient po na ginamit ko na super affordable na kaya-kaya nyong bilhin at sobrang dami nyong magagawa. So, yan. Continue na natin i-cut lahat ito. Habang kinakat ko to, sana pag nagustuhan yung mga video ko, don't forget to like and share this, mga moms and pumps. So, after makat lahat, ayan na po siya. Bukod sa saging, kailangan din natin ng lumpia wrapper. Yung small size po ng lumpia wrapper ang gagamitin natin kasi mini turon ito. Kailangan din natin ng sugar at mango. Simulan na natin ang pag-wrap. Yung saging, mga moms and papshi, i-roll po natin siya sa sugar bago natin ilagay kasama po ng mango. Yan. Side by side, tapos i-roll lang po. Sa pag-sealed naman, pwede tayong gumamit ng water, oil, or egg. Depende po sa inyo. So, continue lang natin hanggang sa maubos natin yung mga filling natin. Lahat po ng saging na nilalagay ko, mga moms and pumps, na i-roll ko na po yan sa sugar. Pwede nyo gawin po yun, na i-roll nyo muna lahat bago nyo po sila i-wrapper para mas mabilis. Or pwede namang i-roll nyo siya bago i-wrapper. Depende po sa inyo. Discard nyo yung mga momshi and papshi. So, after natin ma-roll lahat, eto na po magiging itsura ng ating mga lumpia. Yan, ready to fry na. So, sa pagpa-fry po ng ating lumpia, ng ating mini turon, kailangan po natin ng isang pan at lagyan natin ng enough na tubig. Pakuluin muna natin ng onte, tsaka natin ilagay. So, yan. Sa pagpa-fry po nitong turon, antayin lang po natin mag-golden brown. Huwag po natin susunugin para mas maganda po siya tingnan. Ayan. Almost na ang ating turon. Ito ang ating magiging finished product. Mini turon with mango. Sana mga nagustuhan nyo to, mga momshi and papshi. Gawin nyo na yun to sa inyong tahanan. Kung nagustuhan nyo to ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe nyo na rin tong sa channel ko for more videos. Thanks for watching!